Simulat sa pool, alam mong yan yung ayaw na ayaw ng Pangulo. What is up, YouTubers? Magandang araw mga ka-DIY. Alex Ono naman nagbabalik para sa ating panibagong video. Ngayon sa video natin ito ay ang katuloy ng ating bagong capacitor unboxing na kung saan i-charge natin ang tamang pag-charge at pagdi-discharge. Ipapakita ko na rin guys ang wirings gamit ang ating amplifier at battery. So bago tayo magpatuloy guys sa mga bago pa lang sa ating channel, huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Pag-click ang notification right down below para ma-notify kayo sa ating mga susunod na videos. Syempre, pa-like and share na rin para makapagbahagi tayo ng konting kalaman sa iba. Ayan guys, sa mga nagpapa-shoutout, abangan nyo guys sa huling bahagi ng ating video. At nais ko rin pasalamatan ang mga nanood ng ating mga nakaraang video. Ayan guys, sa mga nag-share, nag-like and comment, ayan, maraming salamat sa inyo. Okay guys, let's go! So bago natin gamitin ang ating bagong capacitor, ayan, so kailangan nating i-charge ng mabagal or dahan-dahan. Ayan. So kailangan natin ng charging board na hawak ko ngayon. So may mga indicator ito, polarity. Ayan. So ang blue ay i-connect natin sa positive ng capacitor. Ayan. At ang yellow naman ay sa negative. So ang natitirang pula at itim ay i-connect natin mamaya sa ating battery. Ayan, para sa ating pag-charge. So may nakalagay na positive negative sa ating capacitor para hindi tayo magkamali. Ayan guys, ang purpose nito ay para maiwasan natin ang pag-spark ng ating capacitor na posibleng maging sanhi ng pagkasira ng ating capacitor, lalong-lalo na sa mga bagong salpak lang or bagong connect para sa ating audio system. Ayan. So higpitan lang natin ng tama sa ating capacitor terminal. Ayan. So natitirang pula at itim ay connect natin sa ating battery. At meron din siyang LED na kung saan indication na nagcha-charge kapag may ilaw. Ayan, kapag nawala na yung ilaw na green, so ibig sabihin nag-charge na ang ating capacitor. So may ginawa akong terminal or connector para sa ating capacitor. Ayan. So bawat dulo niyan may tanda na itim. Ayan, parehong itim. Sa kabila naman pula, ibig sabihin positive. Connect natin ang ating tester para tignan natin kung nagcha-charge. Ayan. Yan, ipit natin sa kabilang bakanting terminal ng ating capacitor. Dito ay pwede ang gauge 4 or gauge 0. Ayan, so connect natin ang positive papunta sa ating tester. Ayan guys, sa capacitor connection meron na tayong video sa ating mga nakaraang vlog. Ayan, mga tutorial connections. Ayan guys, hanapin nyo lang sa ating video. Scan nyo na lang sa ating channel. Ayan, so meron tayong single amp, dual amp na mga tutorial sa ating mga nakaraang video. Ayan guys, ito ngayon ay demo or tutorial sa ating charging at discharging ng ating bagong capacitor. Ayan na kung saan hindi natin naipakita sa ating nakaraang video. Ayan, so nakikita nyo ngayon na walang charge ang ating capacitor. Ayan. Zero voltage. Ayan.
So ngayon guys, connect natin. Negative to negative. At ang pula, usually ay positive yan. Nating ginagamit related sa sound system. Ngayon guys, kung pansin nyo, pumapalo na yung metro natin or yung tester natin. Ayan. At kung mapapansin nyo, may ilaw sa ating charging board na green na matingkad. Ayan. At habang tumatagal, kung mapapansin niyo ay hihina yan ng hihina hanggang sa mawala. Ayan mga ka-DIY, kung mapapansin natin na halos nawawala na ang ilaw sa ating LED or green LED light. Ayan. At ang voltage naman ay tumataas papuntang 12 volts. Ayan guys. So ibig sabihin na malapit nang mag full charge ang ating capacitor. So off natin yung ilaw. Kung mapapansin nyo pa rin ang ilaw sa green. Ayan guys. So ibig sabihin full charge ng ating capacitor. At pwede na natin siyang tanggalin. At bago natin i-connect sa ating battery. Ayan, so matapos nating i-charge ang ating capacitor, so connect naman natin ang ating amplifier. Ganoon na rin ang ating capacitor at battery. Ayan, so kailangan natin ng basic cable, power cable. Ayan guys, so meron tayong cable na may fuse 80 amperes. So bago natin connect, tanggalin muna natin ang fuse para maiwasan natin ang pag-short habang tayo nag-install ng ating wirings. Ayan. So kabit na lang natin siya mamaya kapag na-install na natin lahat ng wirings ng tama. Siyempre ang pula usually positive at ating capacitor positive. Ayan. So i-connect natin. Ayan, sa paggamit natin ng kable ay dapat gauge 4 ang ating gagamitin. At pwede rin naman ng gauge 8 sa mga mahihinang amplifier. Mas mabuting gumamit tayo ng middle class kaysa sa mga mas murang cable. Ayan, pwede nating i-search ang kanilang review or quality sa internet or Google. Ayan, so i-connect natin sa negative ang ating black cable. Ayan. Galing naman sa negative ng ating capacitor. Ayan, matapos natin ma-double check, so kabit naman natin ang kable papunta sa ating amplifier. So ganun lamang kadali, parallel lang natin sa positive papuntang ating amplifier. Ganun din sa negative, nakaparallel lang rin. Ayan, matapos natin i-connect ang ating battery, capacitor at amplifier. At na-double check na rin natin. So, connect naman natin ng magsisilbing switch or remote trigger. Ayan. So, meron tayong custom switch na kung saan ginamit na rin natin ito sa ating mga nakaraang video na magti-trigger para magawa ng ating capacitor at ang ating amplifier. Ayan, meron siyang remote terminal ang ating capacitor. Ayan, so, i-connect lang natin ito sa remote terminal ng ating amplifier. Ayan.
So itong isa papunta sa ating capacitor naman. Ayan. Ang dulo nito. So at ang dulo ng ating switch ay paparallel natin sa ating 12 volts positive. So, ayan. So, ganyan lang guys kadali ang ating remote connection. Ayan. So, yung isa papunta sa ating capacitor. Ayan. So, para pag sinwitch na natin ang on or inuna natin ang switch, kaya sabay silang mag-on kasama ng ating capacitor. Ayan guys. So nag-on ang ating amplifier, ganoon din ang ating sabay. So naman guys, kabit natin ang ating speaker at ang gagamitin natin na ito. Ayan. So dalawang Fairland Audio 6.5 inches. At meron silang isang tweeter at isang subwoofer. Ayan. JBL 1204D or 1204D. Ayan. So ngayon naman kabit natin ang ating speaker wire. So bibridge natin siya dahil 5 channel ito. Subwoofer natin na isa channel 5. Ayan, subwoofer. Left and right. Ayan ito. So ngayon kulang na lamang natin na yung input papunta sa ating player, ayan, para makapag-play ka ng music. Pagpapatuloy na ating video, subukan naman natin tanggalin ang battery at pag-arahin natin ng capacitor sa pag-play ng ating music gamit ng ating amplifier at cellphone. Ayan. So para masubukan natin kung may power na nai-store sa ating capacitor na binili. Ayan, so tanggalin natin sa battery ang connection. So tanggalin natin to habang tayo nagpi-play ng music. Tanggalin natin ito ngayon. Positive. Ayan guys, so nawala na. So mga mahigit 5 segundo din. So ibig sabihin may power na store dito sa capacitor na to. Kaya na-play pa niya ang ating 5 channel amplifier. Ayan. At ating subwoofer. Ayan. Okay guys, so ibalik naman natin ngayon. Off muna natin.
Ayan, so na-test na natin ang kanyang ating capacitor. So yung naman natin. Yes, DJs. Okay guys, sa ating pagdi-discharge naman ng ating capacitor, ayan, so tanggalin muna natin sa ating battery yung ating connection. So kailangan natin ng bulb, ayan, 12 volts. At i-connect natin mamaya sa pagdi-discharge. So yan, tester natin kung may natira pa nga volts sa loob, positive, negative. Okay, so may 12.08 volts siya. So ngayon na pag i-discharge sa kailangan natin any bulb, 12 volts. So ang available natin ngayon is LED light. Ayan, wala tayong conventional or traditional bulb tulad na sa isa flashlight. So itong gagamitin natin pang discharge. Positive. Ayan. So pag di-discharge, ayan, hintayin lang natin or humina ang bulb, ayan. Hintayin natin humina. Tingnan natin gaano katagal. Ayan guys. So lagyan natin stopwatch. Siguro meron nakalipas na 10 seconds. Ayan. So late tayo nating ng ating tingnan natin kung gaano katagal bago maubos ang kanyang laman. Tatlong minuto. Ayan. Dahil late natin yun ng ating timer kanina. So, meron siyang 3 minuto. Na average na nakuha natin sa loob niya. So, ibig sabihin nag-store siya ng power ng ating capacitor. So, ibig sabihin hindi tayo napeke sa ating capacitor. Okay guys, ito na ang huling bahagi ng ating video. So, shout out muna tayo. Ayan. Shout out kay Mr. Mine. Ayan. Kay Kit Russell Villegas at kay Jason Rivera. Ayan guys, shout out sa inyo at maraming salamat sa inyong pagtutok sa ating channel. Okay guys, so napanood nyo ang ating video ngayon. So, ganun lamang kadali, ganun lang kasimple. Importante, huwag kayong magkakamali sa polarity ng wirings. Ayan. Basta masundan nyo lamang, ganun lamang kadali. At ipapakita ko rin sa video na to
ang ating wiring diagram, ang DIY wiring diagram. Ayan, sa mga hindi nakasunod. Okay guys, bago tayo magtapos, sa mga bago pa lang guys sa ating channel, huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Ayan guys, pakiclick ang notification bell right down below para ma-notify kayo sa ating mga susunod na bagong upload na videos. Siyempre, palike and share na rin para makapagbahagi tayo ng konting kalaman sa iba. Napapansin ko, marami nang nag-assemble or gumagawa ng car audio at home sa bahay. Kaya marami na rin bumibili ng PC or power supply pambahay para sa mga car audio equipments. And guys, so tuloy-tuloy nyo lang yan. At subscribe kayo sa aking channel para matutunan nyo. Lalong-lalo na sa mga bago pa lang at gustong mag-setup sa bahay gamit ang car audio sound setup. So yan guys, so marami tayong video, mga tutorial sa ating mga nakaraang video. So napakagandang libangan ng audio or car audio setup at home. So okay guys, at muli, ito ang inyong lingkod Alex nagpapalala. If you are not perfect, do it yourself.